Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay multiplication of decimals up to 2 decimal places by 1 to 2 digit whole numbers. Welcome sa Grade 5 Math Quarter 2, Week 4. Pag-aralan natin ang nasa module. Look at the square with one side measuring 4 and 2/10 centimeters. Ito ang square at ang bawat side niya ay may sukat na 4 and 2/10 centimeters. Ang tanong, can you guess the perimeter? Makikita naman natin na kaya na nating isolve ang perimeter. The answer is yes. How can you find the perimeter? Ano ang formula for finding the perimeter of a square? The answer is P is equals to 4 times S. Napag-aralan nyo na ito nung grade 4. Number 3, how many sides does the square have? The answer is 4. And last, what can you say about the sides? They are all equal. Kung titingnan natin ang sides ng square, ito ay pare-pareho lang ng sukat. Kaya ang isang sukat ng isang side ay pareho din ng sukat sa iba pang sides. Ating gagawin ay i-multiply ang 4 and 2/10 sa 4 dahil 4 ang sides ng square. Simulan na nating mag-multiply. 2 times 4 equals 8. 4 times 4 equals 16. At meron tayong isang decimal place pagkatapos ng decimal point. Kaya ang ating decimal point ay lalagay natin sa gitna ng 6 at 8. 1 decimal place after the decimal point. Kaya ang sagot natin ay 16 and 8/10 centimeters. Pag-aralan natin ang example number 2. Suppose you weigh 85 pounds and walk for 2 hours. How many calories did you burn? I-multiply natin ang 85 pounds sa 2 hours. 5 times 2 equals 10. Isulat ang 0 at i-carry ang 1 sa taas. 8 times 2 equals 16 at i-add natin ang 1. 16 plus 1 equals 17. Ang 170 ay isinulat natin sa kabila at i-multiply natin sa given na activity which is walking. Ang calories per hour ng walking ay 2 and 4/10. 0 times 4 equals 0. 7 times 4 equals 28. Isulat ang 8 at i-carry ang 2 sa taas. 1 times 4 equals 4 plus 2 equals 6. Dito naman tayo magmumultiply sa 2. 0 times 2 equals 0. Hindi natin isusulat dito sa kanan o sa katapat ng 0, kundi sa katapat ng 8. 7 times 2 equals 14. Isulat ang 4 at i-carry ang 1. 1 times 2 equals 2 plus 1 equals 3. Pwede na tayong mag-add. Ibaba ang 0. 8 plus 0 equals 8. 6 plus 4 equals 10. Isulat ang 0 at i-carry ang 1 sa 3. 1 plus 3 equals 4. At ang decimal place niya ay 1. Kaya ilagay natin ang decimal point sa gitna ng 8 at 0. O isang decimal place after the decimal point. Kaya ang final na answer natin ay 408 calories. Subukan nating sagutan ang learning task 1. Ang given ay 102 pounds multiplied by 3 hours. 2 times 3 equals 6. 0 times 3 equals 0. 1 times 3 equals 3. Ngayon ay i-multiply natin ang 306 sa 3 and 8/10. 6 times 8
equals 48. Isulat ang 8 at carry 4 sa taas. 0 times 8 equals 0 plus 4 equals 4. 3 times 8 equals 24. Ngayon naman ay i-multiply natin sa 3. 6 times 3 equals 18. Isulat ang 8 at carry 1 sa taas. 0 times 3 equals 0 plus 1 equals 1. And then 3 times 3 equals 9. I-bring down natin ang 8. 4 plus 8 equals 12. Isulat ang 2 at carry 1 sa taas. 1 plus 4 plus 1 equals 6. And then 2 plus 9 equals 11. Ang decimal place niya ay 1. Kaya ilagay natin ang decimal point sa gitna ng 2 at 8 o 1 decimal place after the decimal point. Ang answer natin ay 1,162 and 8 tenths. Number 2. 75 pounds multiplied by 1 and 5 tenths hours. 5 times 5 equals 25. Isulat ang 5 at carry 2 sa taas. 7 times 5 equals 35. Plus 2 equals 37. And then, ang 75 pag i-multiplied sa 1 ay the same lang o pareho. Kaya pwede na natin isulat ang 75 sa baba. Let's bring down 5. 7 plus 5 equals 12. Isulat ang 2 at carry 1 sa taas. 3 plus 7 plus 1 equals 11. At ang decimal place natin ay 1. Ang answer ay 112 and 5 tenths. I-multiply natin ito sa 1 and 6 tenths. 5 times 6 equals 30. Isulat ang 0 at carry 3 sa taas. 2 times 6 equals 12. Plus 3 equals 15. Isulat ang 5 at 1 sa taas. 1 times 6 equals 6. Plus 1 equals 7. 1 times 6 equals 6. Ngayon naman ay i-multiply natin ang 112 and 5 tenths sa 1. Kaya pwede na nating isulat uli ang number na 112 and 5 tenths sa baba. Dahil ang lahat ng minumultiply sa 1 ay the number itself. Para mas mabilis tayong makapag-add. Let's bring down 0. 5 plus 5 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 1 plus 7 plus 2 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 1 plus 6 plus 1 equals 8. Bring down 1. Ang decimal places niya ay 2. 1, 2. Kaya bumilang din tayo ng 2 sa baba. 1, 2. At ang sagot natin ay 180 calories. 105 pounds multiplied by 2 and 6 hours. 5 times 6 equals 30. Isulat ang 0 at 3 sa taas. 0 times 6 equals 0 plus 3 equals 3. 1 times 6 equals 6. Ngayon naman ay i-multiply natin ang 105 sa 2. 5 times 2 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 0 times 2 equals 0 plus 1 equals 1. 1 times 2 equals 2. I-bring down natin ang 0. 3 plus 0 equals 3. 6 plus 1 equals 7. And bring down 2. Ang ating decimal place ay 1.
Kaya ang answer natin ay 273. Dito ay tinanggal na natin ang 0 at ginawa na nating whole number ang 273. 3 times 5 equals 15. Isulat ang 5 at 1 sa taas. 7 times 5 equals 35. Plus 1 equals 36. Isulat ang 6 at 3 sa taas. 2 times 5 equals 10. Plus 3 equals 13. Ngayon naman ay i-multiply natin sa 2. 3 times 2 equals 6. 7 times 2 equals 14. Isulat ang 4 at carry 1 sa taas. 2 times 2 equals 4. Plus 1 equals 5. I-bring down natin ang 5. 6 plus 6 equals 12. Isulat ang 2 at carry 1 sa taas. 1 plus 3 plus 4 equals 8. 1 plus 5 equals 6. Ang ating decimal place ay 1. Kaya ang answer natin ay 682 and 5/10. Number 4, 117 pounds multiplied by 6/10 hours. 7 times 6 equals 42. Isulat ang 2 at carry 4 sa taas. 1 times 6 equals 6 plus 4 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 1 times 6 equals 6 plus 1 equals 7. Ngayon naman ay multiply natin ang 117 sa 0. 7 times 0 equals 0. 1 times 0 equals 0. 1 times 0 equals 0. Let's add. Bring down 2. 0 plus 0 equals 0. 7 plus 0 equals 7. At ang decimal place natin ay 1. Kaya, 1 din ang bilang sa baba. Nasa pagitan, ang decimal point ay nasa pagitan ng 0 at 2. Ang answer natin ay 70 and 2/10. Ang 70 and 2/10 ay i-multiply natin sa activity na 3 and 8/10. 2 times 8 equals 16. Isulat ang 6 at carry 1 sa taas ng 0. 0 times 8 equals 0 plus 1 equals 1. 7 times 8 equals 56. Ngayon naman, i-multiply natin ang 70 and 2/10 sa 3. 2 times 3 equals 6. 0 times 3 equals 0. 7 times 3 equals 21. Bring down 6. 1 plus 6 equals 7. 6 plus 0 equals 6. 5 plus 1 equals 6. Bring down 2. Ang decimal places natin ay 2. 1, 2. Kaya ganun din ang bilang sa baba. 1, 2. Ang decimal point natin ay nasa pagitan ng 6 at 7. Kaya ang ating sagot ay 266 and 76 hundredths. Learning Task 2 number 1. 4 and 29 hundredths multiplied by 12. 9 times 2 equals 18. Isulat ang 8 at carry 1 sa taas ng 2. 2 times 2 equals 4 plus 1 equals 5. 4 times 2 equals 8. Ngayon naman ay multiply natin ang 4 and 29 hundredths sa 1. 9 times 1 equals 9. 2 times 1 equals 2. 4 times 1 equals 4. Pwede na tayong mag-add. I-bring down natin ang 8. 5 plus 9 equals 14. Isulat ang 4 at carry 1 sa taas. 1 plus 8 plus 2 equals 11. Isulat ang 1 at carry 1 sa 4. 1 plus 4 equals 5.
Bilangin natin ang decimal places. 1, 2. Kaya ang bilang din natin sa baba ay 2. 1, 2. Ang decimal point ay nasa pagitan ng 1 at 4. Ang final answer natin ay 51 and 48 hundredths. Number 2. 12 and 47 hundredths multiplied by 3. 7 times 3 equals 21. Isulat ng 1 at carry 2 sa taas. 4 times 3 equals 12. Plus 2 equals 14. Isulat ang 4 at carry 1 sa taas ng 2. 2 times 3 equals 6. Plus 1 equals 7. 1 times 3 equals 3. Ang decimal places natin ay 2. 1, 2. 1, 2. Kaya ang ating decimal point ay nasa pagitan ng 7 at 4. Ang answer natin ay 37 and 41 hundredths. Number 3. 8 and 4 tenths multiplied by 14. 4 times 4 equals 16. Isulat ang 6 at carry 1 sa taas ng 8. 8 times 4 equals 32. Plus 1 equals 33. Ngayon naman ay multiply natin sa 1 ang multiplicand. 4 times 1 equals 4. 8 times 1 equals 8. Let's add. Bring down 6. 3 plus 4 equals 7. 3 plus 8 equals 11. Ang decimal place natin ay 1. Kaya, ang ating decimal point ay nasa pagitan ng 7 at 6. Ang sagot natin ay 117 and 6 tenths. Number 4. 26 and 43 hundredths multiplied by 5. 3 times 5 equals 15. Isulat ang 5 at carry 1 sa taas. 4 times 5 is 20. 20 plus 1 equals 21. Isulat ang 1 at carry 2 sa taas ng 6. 6 times 5 equals 30. Plus 2 equals 32. Isulat ang 2 at carry 3 sa taas. 2 times 5 equals 10. Plus 3 equals 13. Ngayon naman, ay ilagay natin ang decimal point. Ang decimal places niya ay 2. 1, 2. Kaya ang bilang din natin sa sagot ay 2. 1, 2. Ilagay natin ang decimal point sa pagitan ng 2 at 1. Ang final answer natin ay 132 and 15 hundredths. Number 5. 10 and 78 hundredths multiplied by 13. 8 times 3 equals 24. Isulat ang 4 at carry 2 sa taas. 7 times 3 equals 21. Plus 2 equals 23. Isulat ang 3 at carry 2 sa taas ng 0. 0 times 3 equals 0 plus 2 equals 2. 1 times 3 equals 3. Ngayon naman ay multiply natin ang multiplicand sa 1. 8 times 1 equals 8. 7 times 1 equals 7. 0 times 1 equals 0. 1 times 1 equals 1. Let's add. I-bring down natin ang 4. 3 plus 8 equals 11. Isulat ang 1 at carry 1 sa taas. 1 plus 2 plus 7 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas ng 3. 1 plus 3 equals 4. Bring down 1. Ang decimal places natin ay 2. 1, 2. Kaya ang bilang din natin ay 2. 1, 2. Ang answer natin ay 140 and 14 hundredths. Ngayon naman ay pumunta tayo sa Learning Task 3. Question number 1. If a notebook costs 5 pesos and 25 centavos,
How much is the cost of 6 notebooks? Ang isang notebook ay nagkakahalaga ng 5 pesos and 25 centavos. Magkano daw ang 6 na notebook? Kaya i-multiply natin sa 6. 5 times 6 equals 30. Isulat ang 0 at carry 3 sa taas. 2 times 6 equals 12 plus 3 equals 15. Isulat ang 5 at carry 1 sa taas ng 5. 5 times 6 equals 30 plus 1 equals 31. Ang decimal places natin ay 2. 1, 2. Kaya bibilang din tayo sa baba ng 2. 1, 2. At ilagay ang decimal point. Kaya ang sagot natin ay 31 pesos and 50 centavos ang halaga ng 6 na notebook. Number 2. A working student earns 25 pesos and 50 centavos per hour. How much does he earn in 4 hours? If he works 3 days a week, how much does he earn in a week? Ang kinikita daw niya ay 25 pesos and 50 centavos sa isang oras. Unahin nating i-multiply sa 4 na oras. Magkano kaya ang kanyang kikitain? 0 times 4 equals 0. 5 times 4 equals 20. Isulat ang 0 at carry 2 sa taas. 5 times 4 equals 20 plus 2 equals 22. Isulat ang 2 at carry 2 sa taas. 2 times 4 equals 8 plus 2 equals 10. At ilagay natin ang decimal point. Bilangin natin ang decimal places. 1, 2. 1, 2. Kaya ang kinikita niya ay 102 pesos sa loob ng 4 na oras. Ngayon naman ay i-multiply natin sa 3 days. 0 times 3 equals 0. 0 times 3 equals 0. 2 times 3 equals 6. 0 times 3 equals 0. 1 times 3 equals 3. At ang decimal places niya ay 2. 1, 2. 1, 2. Kaya ang kinikita niya sa isang linggo ay 306 pesos. Number 3. Mrs. De Guzman's class traveled 3 and 8 miles to the first observatory. The next closest observatory is 13 times far. How far is the second observatory to the first? Alamin muna natin ang sukat ng second observatory para malaman natin kung gaano siya kalayo sa first observatory. I-multiply natin ang 3 and 8 tenths sa 13. 8 times 3 equals 24. Isulat ang 4 at carry 2 sa taas. 3 times 3 equals 9. Plus 2 equals 11. 8 times 1 equals 8. 3 times 1 equals 3. Let's bring down 4. 1 plus 8 equals 9. 1 plus 3 equals 4. Ang ginamit na decimal place ay 1. Kaya 1 din ang ating gagamitin. Ang answer natin sa sukat ng second observatory ay 49 and 4 tenths. Ngayon naman ay isubtract natin ito sa sukat ng first observatory para malaman natin ang kanilang layo o pagitan. 4 minus 8 cannot be. Bar 1 from 9. Ang 4 ay magiging 14. 14 minus 8 equals 6. At ang 9 ay gagawin nating 8. 8 minus 3 equals 5. Bring down 4. Ang answer natin ay 45 and 6 tenths miles.
Number 4. A chocolate bar weighs 8 and 7/10 grams. Find the cost and the weight of 115 chocolate bars if each bar costs 30 pesos and 20 centavos. I-multiply natin ang 115 na chocolate bars sa 8 and 7/10 grams para malaman natin ang kabuuang bigat ng 115 chocolate bars. 5 times 7 equals 35. Isulat ang 5 at carry 3 sa taas. 1 times 7 equals 7 plus 3 equals 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 1 times 7 equals 7 plus 1 equals 8. 5 times 8 equals 40. Isulat ang 0 at carry 4 sa taas. 1 times 8 equals 8 plus 4 equals 12. Isulat ang 2 at carry 1 sa taas. 1 times 8 equals 8 plus 1 equals 9. Let's add. I-bring down natin ang 5. At ang parehong 0 ay ating i-add, 0 pa rin ang sagot. 8 plus 2 equals 10. Write 0 and then carry 1 sa taas ng 9. 1 plus 9 equals 10. At ilagay natin ang decimal point. Isang decimal place ang ating ginamit. Ang sagot ay 1,005 grams. Ito ang kabuuang sukat o bigat ng 115 chocolate bars. Ngayon naman ay alamin natin kung magkano ang presyo ng 115 chocolate bars. I-multiply natin ito sa 30 pesos and 20 centavos. 0 times 5 is 0. 2 times 5 is 10. Isulat ang 0 at carry 1 sa taas. 0 times 5 equals 0 plus 1 equals 1. 3 times 5 equals 15. Ngayon naman, i-multiply natin ang 30 pesos and 20 centavos sa 1. Pwede na natin itong isulat. Dahil, any number multiplied by 1 is the number itself. Ganon din ang gawin natin sa kasunod. Tandaan na dapat ay walang kapantay o katapat na number ang ilalagay natin sa bawat dulo. Let's bring down 0. 0 pa rin ang sagot sa kasunod. 1 plus 2 plus 0 equals 3. 5 plus 0 plus 2 equals 7. 1 plus 3 plus 0 equals 4. Bring down 3. At ang ating decimal places ay 2. 1, 2. Ang final answer natin ay ang 115 chocolate bars ay nagkakahalaga ng 3,473 pesos. Number 5. A kilogram of beef costs 180 pesos and 90 centavos. How much do 95 kilograms of beef cost? I-multiply natin ang 1 kilo na presyo na 180 pesos and 90 centavos sa 95 kilograms. 0 times 5 equals 0. 9 times 5 equals 45. Isulat ang 5 at i-carry ang 4 sa taas. 0 times 5 equals 0 plus 4 equals 4. 8 times 5 equals 40. Isulat ang 0 at carry 4 sa taas. 1 times 5 equals 5. Plus 4 equals 9. 0 times 9 equals 0. 9 times 9 equals 81. 1 at 8 sa taas. 0 times 9 equals 0 plus 8 equals 8. 8 times 9 equals 72. Isulat ang 2 at carry 7 sa taas. 1 times 9 equals 9.
plus 7 equals 16. Pwede na tayo mag-add. I-bring down natin ang 0. 5 plus 0 equals 5. 4 plus 1 equals 5. 0 plus 8 equals 8. 9 plus 2 equals 11. Isulat ang 1 at carry 1 sa taas ng 6. 1 plus 6 equals 7. Bring down 1. At ang decimal places natin ay 2. 1, 2. Kaya ang answer natin ay 17,185 pesos and 50 centavos. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!